paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tang kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning! Naimbagal daw, bigat kata kayo amin, apo. Maabig kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat, yung mga ipasabihin na sari balita, isitan komentaryo ni Pagarad Sari Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolop kanta ba yun? Saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Vera Jimenez at your service always. Kansay magtarilingkor, magtariyon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kantabay timatad sa agaw at atong tanagagik. Agaw natan na Miyerkules. Oy, atutan, nang babaliktaran yan numero. Petsa 23 at bulan na Abril at taon 2025. Siyempre, kaulop kantabay tilalamat at technical side sa Ray Pogi na Pangasinan. Sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Engineer Dennis Justoni Palaganas. Ne, manter-ter-ter sa oran, Judge Ciudad na Dagupan. Gali Casilto, ang gano... Inurso, akasabatan mo? Jala ay adken. Asabat ko di man ad magano di ay Perez. Insang kulamat asabat di ay traffic post number 1. Nanlimobak jad building, jad station kapaborito jay manter-ter-terlas oran, manang nangis. Ang gano nakatirik ang araw. Di man nadyan balot at siyak, di man na yun pantal kaya. Di man nad lukaw, paunlad dawol. So akabutan mo. Isa na wamang kami at highway at may pantal dawol. Unarap ka at bunuan, walay water spout. May ipo-ipo. Aha. Singa pukul na nyug. Oh. So, ayala may kwanda ya tamla, putang. Na panaon. Siyempre, unyara, so nalilig na tayo. Ni dumaduma ko ang kulanti. Kanya pasisibuang ko may lugana na ita. Siyempre, acid rain, isa nalapod dayat, di oran. Siyempre, masin. Yes, on. Pagpunasan. Kung lati-lati. On. Oh, asi ka to may sekreto to Siri. Oo na, agmula pa may magaon at luganan mo. May nangyari. Walay time mo. Untan pa Siri gaon ko na ani. Ta siyempre, at may masinay, oran. Di ba? Oh. Pero akin untan subusis mo eh. Oh, okay na, makal na. Hindi. Magano? Singawali pa nateng mo. Da isat. Alikas ko. Kimal na. Lapod sayay kyan. Lapod sayay. Weather. Weather. Lapod bugbogak na antamot la. No, kamanirkon, kamakogip. Ay, akin ay. Ang putang-putang. Ang putang galabe. Mamaalinsangan. May kamam, ya, kutsyon. Putang, bunag. Oh. Kailangan si Katuya siguro so cause. Di balit na nanin paano na pituya wantay kyan si Madam Risalinda Reyes. Hoy. Dro Pontach no antulay kipapasan na ayay rayay silaw talagang mandoble. So raya ito siguro tips paano makatipid.
sayay usarod kuryente, talagan man dubli-dubli natan. So babayaran kuryente, di ba? Sa duga-duga ta natupat na mulad si Madam Risa ta say balita kat singa 2 years from now man expire la may prangkisa da. Ah? 2 years. Walay dengal ko lang 2 years from now. I don't know if exactly 2 years from now at man expire la may prangkisa da. Say kabalik santutan na tatang tanagagik no man expire may prangkisa da. Well, of course they have to reapply. Oh, Pero while lulagya man re-reapply ira at open so say Central Pangasinan ya si katutay sakop na Senper ko atatang tanagagik para sa aromya Electric energy cooperative. provider. Okay. Oh, yes, singa bilang sa Dagupan Electric Corporation. Niyari na mga lala na sara may and the LGUs have the kwantano walad kinatan desisyon na saray LGUs. So amay pampili da no siya paso sa may Okay. mangiter na enerhiya at balida kapaborito RJ. I don't know if how true is that, then mas marakap yan na clarify tatan at kinan Madam Risa. Sa spokesperson yes. Central Pangasinan Electric Cooperative. Nani, paano Yes. na-clarify? Yes, well, tapyan na clarify ta. Sikatutan so sa amin nababalitaan tayo lang tinatan kapaborito RJ. At paano to kasi, Kwan? Wala rin tan iraya sa inusang, so clarify natin. So naguno yan, ha? So we have 19 days more to go, Uy. mga kapaborito. Election la. Election la. Mansas bilaray timba-timba. Mansas Aray bila. grocery items. Oh. Pero walay balitak. Sampu rin na Santa Barbara. Walay payout amo. Karo man. Wala dalang ko Payout? ng kog. 2,000 amo. Oh. Mga lata pa impormasyon. Sa niya dalang ko dita. Da parte na Santa Barbara. Actually, dyan siyudad na Dagupan mo, wala ka schedule na no April 26, Saturday. Tutanoy. Magkakaroon naman ng akap sa Astrodome, Bigayan. Di ba bawal ngayon yan? Hindi ko alam bakit hindi. Siguro walang appearance yung mga politiko. Kasi mahigpit ngayon ang COMELEC eh. Di ba? Alam mo si Senador Villar, 'di ba? Naharap ngayon sa sa parang disqualification pero sinong Villar? Si nanay o si Camille? Camille. Kasi bakit? meron daw na bidyuhan na parang yan nandun siya nung nagbibigay ng mga ganyan. Oh. Sitting congressman pala 'yon. Tapos nung tapos napatunayan naman niya na that is before campaign period. So parang safe naman siya doon. Ito so wag sa campaign ito, 'di ba? Kaya siguro hopefully walang mga kandidato diyan. Yan. Kasi Astrodome yan. Saka akala ko sinuspindi na yung distribution ng AKAP. Meron ulit? Hindi natin maintindihan bakit sige, ito. Abangan natin. April 26 po yan na akap. At meron pong mga nagsasabi na naku, iilan ulit mga Dagupeño ang makikinabang kasi pre-selected daw. Pre-selected daw. Ibig sabihin ng pre-selected, apilila. Ako to anla. Yes, ako to anla no siya pare recipient na satan langulay iter than ayuda. Ayuda kwantilata, that's the real term sabi niya. Ni former ni Vice President nung nasa Lingayen siya Yan yung mga binanggit niya. Yes. Na para bang nagagamit pero inulit ko, 'di ba bawal na 'yan? Yun na nga. So tignan na lang natin Paging, kung may appearance. Tanungin nga natin sa Baka DSWD na lang ang okay lang kung DSWD and siyempre ang tambalot. Anong oras yan? Ang tanong ulit diyan kapaborito Ajay, sinong namili? DSWD o ang LGU? Yun. Yun na naman ang titingnan dyan. So, kailangan di ba, maging fair sa lahat na dapat nabigyan. Dahil yung AKAP is ayuda sa mga kapuspalad ang kita. Parang ganun yan Oo.
Di ba yung kulang yung kita? Mm. Alam mo yung akap, gusto ko yan dahil ang binibigyan yung mga nagtatrabaho pero kapos. Mm. Di tulad nung mga ayuda na nangungurok sa mga mahihirap. Mhm. Kaya abangan natin. Abangan natin. Okay. Ano yung nangyaring earthquake na naman? Saan yun? 6 point something. Somewhere in Mindanao ata yun eh. Oo. So, may earthquake alert na naman. mm. So, sabi ko naman, kapaborito Joseph, every day, Mm. di ba, maging alerto tayo. Oo. Dahil anytime dadapo yan dahil wala ngang makapag-predict kung kailan, di ba? Yes. Unlike doon sa Bagyo, alam na natin Mm. kung saan dadapo at ang lakas. Yes. Pero ang lindol, hindi ho. In the Mali- same Mm. yes, in the same manner na dapat maging alerto rin Oo. tayo sa mga issues Mm. na nabubunyag Mhm. sa ating harapan Mhm. at kapag ka napakinggan natin ay dapat balansehin din natin. Oo, lalo na yung Aha. nagsasabi na parang nasasaktan dahil isipin nyo, may pamilya din ako, sabing ganon. Pero inisip ba niya kung ano yung kanyang pinaggagawa noon? Hoy, sino 'yan? So, yan yung mga bagay na dapat din nating Parang narinig ko na yan. pisay-pisayan. Parang narinig ko na yan. Sige, kasi baka ano natin. Tignan muna natin kasi yung ano dyan. pang narinig ko Mhm. itong official na ere Mm. parang concern sa mga pamilyang maapektuhan Mhm. just in case na May halimbawa mga marinig. or mawalan ng masaktan Mhm. or mawalan ng trabaho, something like that. Mm. Yung emotions na psychologically, emotionally na mararamdaman ng mga taong apektado, lalong-lalo ng mga pamilya. Mm. Pero may nagtanong. Mhm. Ang sabi dun sa official na yon, concern ka sa family, Mhm. sa kapakanan, sa emotions ng mga family, na kung anong mangyayari sa kanila kapag ka ganito. Ang tanong nila ngayon, Mhm. ganyan din ba yung concern mo? Yung Nung damdamin mo, liknaan mo, parang gano'n. Nung ikaw mismo pinagtatanggal mo yung 3,000 na mga empleyado, Mhm. ganyan Nako. din ho ba ang emosyon din nyo? Yan ang tanong po nila ha, Mr. Public Official, sir ha? Parang, Mm. parang nagbumirang, parang gano'n. Oo. Pero kung ikaw nasaktan, parang gano'n. Mm. Actually, simple lang yan eh. Oo. Yung mga cause ng kanyang mga pagsaktan, yung ba't siya nasaktan. Mm. Paano na yung mga talagang sagad to the bones, yung kanilang di ba? Alam mo, nakakalungkot Saktan lang. dahil Yes. sa pagkaalis sa kanila. Oo. At yung pagkaalis sa kanila, unprecedented. Mhm. Hindi man lang pinag-aralan, right there and there, dahil sa kanilang ang nagbigay lang ng kanilang appointment is yung nakarang administrasyon, wala nang hustisya, pinagtatanggal na lahat yung Paano 3,000 na yun. Kaya pala, nung panahon na yun, mayroon pang, ewan ko kung nagpatiwakal o kaya, di ba? Nako. Dahil siyempre, may mga binabayaran yan. Oo. Tapos bigla mong alisin, di ka pa kapara. At tapos sasabihin ni Mr. Public Official ngayon, siyempre may mga pamilya din ang mga yan, kwento. Ay, socialist. Ay, sana feel nyo yung sinasabi nyo, Mr. Public Official. Yan na yung sinasabi natin, Kapabrito RJ. Dapat consistent kayo sa mga pinagsasabi ninyo sa taong bayan. Hindi yung kung ano lang yung naging bukang bibig po ninyo. Oo. Maisuldong ko lang, Kapabrito RJ. May mga nagtatanong din sa atin kasi worried daw si Mayor Belen sa mga 4 na kandidato na tumatakbo ngayon sa kabilang panig. Baka kung ano na naman. Ano yan? Worried dahil yung pagtakbo ng 4 na kandidato na kalaban ng... Oo, na magkakamag-anak daw, magkakapamilya. At ang worry niya, baka na naman mabenta ang mga ari-arian
ng lungsod ng Dagupan. Pag nanalo sila. Pag nanalo sila. Nako. Oo, ang tanong lang po, liknaan ng bali mga kapaborito, ito pinarating din sa ating kapaborito Ajay, pakitanong nga rin, sabi nila, ano ha? At ang tanong po dyan is, paano po ba yung proseso ng pagbebenta ng government's property? Pagka naisip ng local chief executive ba na ibenta, kaya na niyang on his own o sa kanya lang sarili, magagawa niyang mabenta yung government property na yan o meron pa siyang mga dapat na prosesong sundin. Ganun ho ba kadali ang pagbebenta ng mga properties na yan? Si Katutay Tapadam, natan non-research sakmat kapaborito RJ. Say kwanto jay, the process for selling government property by a local government unit in the Philippines generally involves public auction as the primary method. Sa ating public auction, walay nagawa ditan niya negotiation, walay public bidding. Kaya tatawagan. So, public auction requires adequate publicity through newspapers, bulletin boards, and websites, while negotiated sales require justification and approval from the appropriate committee or body. Natan, walay nagawan bidding. To ha? So, wala mat sunagawan publicity. Sa isa kini, before the local chief executive could enter into a contract, sa ibabaga na loy, nakaukulan sa may proper authorization. Yan to ibabaga. The local chief executive cannot enter into sales without prior authorization from the LGU's governing body. Sino po yung LGU's governing body? The Sangguniang Panglungsod. So ibig sabihin, hindi mabebenta ng local chief executive yung property ng gobyerno kung wala ang authorization ng governing body. Alin ang governing body? Yung Sangguniang Panglungsod for that matter. Kanya, sabi nung Liknaay Balay na nagparating sa atin, it's also unfair na sabihin natin na sila yung nagbenta, si BSL, na nasa kabilang buhay na nagbenta ng ganiri-ganyan na property ng syudad. Hindi lang po siya. May proposal, siyang proponent, pero inaprubahan po ng Sangguniang Panglungsod. Sino po ang mga nakaupo during those time o during that time na miyembro ng Sangguniang Panglungsod na nagbigay ng approval para maibenta po yung sinasabi nilang property ng syudad, in particular, specifically, yung Makador. Sino ho bang Vice Mayor noon? Sino ho bang mga Sangguniang Panglungsod members noon? O sila ho ang nagbigay ng authorization. Ganun po kasi yung proseso ng pagbebenta ng property ng government. Na dadaan sa dapat may authorization mula sa Sangguniang Panglungsod. Dahil hindi magagawa po ng local chief executive na magbenta ng property ng gobyerno kung walang authorization. So, ang tanong, sila lang ba ang dapat sisihin o dapat sisihin din yung mga Sangguniang Panglungsod that time? So, ang connect dyan, yung apat, sinasabi na dapat hindi manalo, parang ganon. Parang ganon. Bakit? Anong involvement nung apat? Ang pinag-uusapan term ni Mayor BSL noon kapaborito Ajay. Official na ba sila during that time? Siguro yan, part ng strategy because of Antamlano panagkampanya. Kanya-kanyang pagpapaliwanag sa taong bayan for them not to vote doon sa mga binabatikos. Kaya lang kasi yung issue, 'di ba, parang paulit-ulit na lang. Kaya nga pinapaliwanag natin ngayon ito kapaborito Ajay para hindi malito ang taong bayan. Kasi ang isang public official should always speak the truth.
dapat hindi siya nag-hide ng something sa mga individual, sa mga lalong-lalo na sa mga constituents niya. Agontan ka paborito, Jay. It is his or her sworn duty na sabihin sa taong bayan kung ano ang totoo. At ang totoo dumaan po yan sa proseso, mga kapaborito. Pero Hindi sabi just, ko nga, because of panagkampanya, di ba? Mm. Siyempre, gawin mo na yung lahat, di ba? Nandyan na yung, di ba, pagkumbinsi sa madlang people, Oo. di ba? So, sa parte naman ng kabila, paliwanag nila para at least maliwanagan yung madlang people. Oo. So, to believe. So yan po yun mga kapaborito, yan po yung proseso. So para maging fair, para maging fair sa lahat. Meron pa isang tanong. Tanong nila kay Mayor, you seem to be so sincerely concerned about the city's money. Paano po ninyo marirecover yung millions of pesos na ginastos ng syudad sa pagbili ng pagtabon doon sa family property ninyo na tatayuan sana ng City Hall? Can we still recover the expenses incurred, or it's just another classic example of wasting people's money? Secondly, asan ho ba yung pinagbentahan? Napunta po ba sa bulsa ng mga nagbenta o napunta sa kaban ng bayan? Ano yan? Pinagbintaan ng? Nung makador. Okay. And thirdly, sabi nila, yun ho bang pinambili ng pantabon ay perang mula sa nabili o nakabili ng makador o pinagbintahan ng makador? Tanong po nila yan, Mayor, pwede nyo pong sagutin, 0939-100-9931. Yun. Liknay, balik kasi, kapaborito Ajay. So, sinasabi natin, para malinawan po yung mga tao, kasi sa liknad at magunigon, siyempre magunigon so isip da kapaborito Ajay. To, para mairis yung gunigon na yan sa kanilang kaisipan, sa kanilang puso, we have to clarify. So, we have to sabihin at paliwanag natin sa taong bayan. Yun. Pwede naman, paliwanag. Oo, pwede naman. Magpaliwanag yung pinagpapaliwanag. Yes. Nalilito na ako. Yan nga po, 0939-100-9931. Hey, good morning sa mga nakikinig yan sa may Bakayaw. Bakayaw daw. Ano to? Bakayaw saan to? Bakayaw Dagupan? Bakayaw ba? Dagupan? Dalawa yan. Bakayaw Sur o Bakayaw Norte? Walang Bakayaw sa Kalasyaw, wala. Meron din. Mukha meron. Bakayaw, Yung parte na Dagupan. ng kwan, yung sa Divinesia Highway, may part doon na Bakayaw Sur yata yun. Yeah, Bakayaw Sur kasi Norte dito. Oo. May nag-react dito sa Congress daw. I-renew yung sa Sempelco. Mamaya malalaman natin. Oo, tama naman. Sa Sabi Congress, dito sa i-renew. Congress Oo. Reapply datan sa Congress, parang ganun. Sige, mamaya abangan natin. Baka makapanayam natin si Madam Risa. Yes, abangan po ninyo Propone para patch, mag-clarify po yan. tayo dyan. Magpapatuloy pa ang liknay balik. Kaya rin na sa rin pakabat at paimano, malalapanin sa rin manangang tabay. Ang putak-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang putak-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang putak-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List, 123, API. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos City, Baudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kainyan. Huwag niyo silang takutin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya.
Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo. Tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Sumukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalik sunido man. Napag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Hanap mo ba ay di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo. Mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies, at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square, at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Romboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Tuloy-tuloy, salik na ibali at ating tanagagi, kalup kantabi ni siyempre sa rin magtaryoran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magtaryo lingkod, magtarin kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Bernard Masaoy. Say kwanto masantos tan maabigya kabasan. Sir Joe Bactan, Sir RJ, kwanto. Kay Sir Maxi Solis, good morning po mga kapaborito, malimliwaway kabasan, God bless po kwanto. Kay Sir Regan, good morning Sir Joseph, Sir RJ. Pabatik pa yung Mrs. ko ya si Jornales. Madam Jornales, good morning. Tansay kapinsan to si Honey Grace Kanilang. Tansari anak ya si Karadi. EJ, Ira, Kurt, Kiona, Tansi, Seth. Yon, good morning. At sikay namin ditan. At Barangay Dulag, Binmali, Pangasinan. Oy, sa ditanad yan, kaya man, ditanad Channel 5. Wala man ay Channel 5 ditan. Ay, Oo. nan piyestara kalabyan ditan. Kalabyan, walay kalutan daw. Walay kalutan da. Kanyan manaya, before iagawa may campaign rally da di man at Barangay Basing Binmali, di man si kayo. Oh, at nanlapunira di man at Kamaloy. Gayaman. Ay, Gayaman. Kumanim, sorry. Nanlapunira at Gayaman, tawalaman manaya, so atan so kalutan na dalan at wala may Team manay, Sam, so tuto ko yun. yes, mo. may Team Sam. Wala manay baywag datitan at manahalaga karo man di man at auditorium na Barangay Basing at nalilikas ko aatake lan may salek. Tole oras sabi da mo toy. Kinmat mga manalas 8 la amuman o alas 8 la nalilingwa at anong ko di man si Councilor Buday, Councilor Ariel, kumplito. So sa may Team Samya, wad man niya, anong ko, kapaborito RJ, wad mama si Vice Mayor itaktak mo mamenta. Oh, may demanad Channel 5, mangkalawak in Channel 5, sitio Channel 5, akini, walay. At nansalitay ni Kiboy Reyes, di man ko kabatan niya kiyan, aman niya sitio manaya, singa, dalan niya biwag da singa Channel 5 so Channel 5 so yun yung pangalan ng sitio. Bakit kaya Channel 5? Sa ibalang ko dengdengalan ko kalabyan nalan po kami Channel 5 konda abalang ko estasyon na telebisyon tanat balagmat so naitulong da sa sikara ng Vice Mayor itaktak mo mamenta kasi panood ko through live Facebook live na. Kasi at nawitan niya karsada because of agawa because of former Vice Mayor Maminta. And siyempre, mamat sa managawan na campaign rally sa leader na Team Sam, si Vice Mayor, comebacking Mayor Sammy Rosario. Sa kasi din, si sigurado, umpawil, board member, Neki Boy Reyes. Kasi to amin bagat tumat ya akinoy. Kabalog ya balay so linggian tan binmalay. Akinoy at outside del Sarayang Bali so kairong ya board member kwanto mat ay siya mat amang klabat area siya to. Kasi diretso ya saya mamubumbunditan param linggian or binmalay. So siguro lapod ang gapuak kwanto mat. Pero da sayan ipawil to talagang ipapalik na to nakaukulan kasi wala ra may agasaraan iran agawa linggayan kwanto at talagang akapangiter na may imano da saray tagalinggayan an even binmalay kwanto kanyan sigurado ya kung kumat kay bato si kandidato ya vice governor ay makuli-kuli ya manaya silently. Talagang unaarangkada so ratings to. Ay si former mayor, former LMP president Nakar na Dasul. Ay talagang ang gano aramay ibagatalan na may untan iran barangay kwantura sitio ya fiesta Nanakarto, nasusurub to. Untang kakuli. Singa sikyan, bandag kumat, si Mayor Paul. Pati saramay talagang susuki-sukun tumanaya sa second district. Ang tuman so amay kipapason mo bilay, aliwan.
Totoo tay, totoo tay sangkadungap mo, babagam. Yes. sangkadungap, duga may Pangasinan ko. Okay. Sangkadungap mo, may gabay to ni baga, singa wala labat arapan mo. Oh, sangkagawat mo. Sangkagawat mo, So, gabay yes. to ibaga. So, nang kura may ililiber to mat. Oo. Ay talagan lumalakoy pising, sira, talagan ang gapoy may dimlaya, pipi sa manuan. Walang pagkukunwari. Di ba, rami arom, no, kasumpal mo, nanang mura ya, walad silak, mampupunas na. Antam lang si kung si kakapabrito RJ, daydayon ko so sa may panangampanya to ng Mayor Paul Batawi. Lakin ka mo, bukor to. Ay, wala mat, anang nang mumat. O, tani, lal na pulad, may sakaya agaw, lal na po di manad si kami. Jad barangay Basing, abalitan ko labala, malapot si katula. Basing ko mo, aliwan ang kapod highway ta na. Yes. Unsurub ka May sulinak man. Sulinak, parplang barangay. Abalitan diba? ko katulangan ko, yawad man. Ay bigla kya nakarta, siyempre, nanang kumata, siyempre yan. Manlikat ka mo ta. Manlikat ak mata, wala ray, ang kakabalag yung official yan, makakarid barangay me. At anong nang ko, kapi bodyguard to, ay, driver to laban. No. Saan si katulaban? Ang gapuray secretary, o di anto kamanditan niya, man pictured si kato ang gapo. All by his lonesome. Dito mo nali kasi talaga na may iyakar to, pituto at impuspuso. Ganon, di ba? Mahalata mo eh. Katutan lawari, bitlan ko kapaborito RJ. Sa isa kailan ti kandidato, no, amay talagang manangaro. Ni bagama talaga si katot apusaganditan, ni enakditan, bimalagditan, taan tatoy laan to, ang gapi pahagato, kapaborito RJ, kabisado to, susamay lugar. Ang tulan na kaukulan tay, advance party, di nambabangil, di chuwariwak, wala ray kina, may bodyguard. Yes. Kasi aman la susamay mamaliwa may pansukatan mo na kin kapaborito Ajay. Pansukatan mo na sa may inkatuuto the character na sa kaya kandidato. Kasi duwaran sa may ibabaga to talagang i-exercise to gagawin to you must be seen, you must be experienced, di ba? Nanangning daka, limogan daka, napilimogan, yes. Di ba? Tulad ng sinasabi mo, basta nandun na lang. Oo. Walang advance party. Oo. And sa natin, napili mo. Nakita mo na lang. At napili mo ganyan kung ibabagam. Napaka-importante yan. May nakatungtung da ka, napiarapan mura. Napaka-importante sa tao yan, lalo na kapag pumunta sa wala may ibagadan hinaing da, ibusngaw delik na anda. Si katurara man so importante dik na anda sa rito daw sa isang palengke, narinig ko lang. Yung isa, yung nandun, parang kaway-kaway lang. Pero nung si Mayor Paul ang pumunta sa palengke na yon, mapapasayaw-sayaw pa yung kasi yung kanyang jingle di ba? Papasayaw-sayaw pa yung mga tindera at hindi sila nangingimi na siya lapitan at akapan. Ay, yung yakapin. Yakapin, Diyan palang bang, di ba? May beso-beso, parang ganun. So, di man mo naning mat. So, sa may talagang pitututo o dasaray, wala da, di ba? Laksab. Di ba? Kumbaga, yan yung yun yung personality na down to earth. Ayun, down to earth. Kasi alam mo, pagkasundalo, talagang ganun sa bilay mo, di ba? Tulad nga ng pagpulis ka, meron kang isang, anong tawag dito, misyon, di ba? Kung minsan nagdi-disguise ka pa nga, managlako kay Sorbitis, di ba? Parang ganon. Yes. Just man-spy ka, di ba? Just to your surveillance, di ba? O pag nasa bundok ka, makikitira ka dun sa mga kubo-kubo. Doon ka rin matutulog, naagayat ka, di ba? Ganon ang bilay. May naalala pa akong pulis, may naalala pa akong significant na sinasabi nila sa kanya na no agto nalilingwanan tay undalan at inatoy. Ay oo, pagka may kasakay at sa may ambugyad si kara, may kasakit sa may irmanda. At saka mapapansin mo yan, imbaga sa bagok, not only dahil sa election time, election period, no? Yes. Kasi minsan may istorya nga yung driver niya Di ba, nakatulog yan, tapos pauwi na sila galing ng Congress, malayo pang eleksyon.
Tapos may nadaanan silang maraming tao. Isa marmut tanay ni tani mi lamay tanid tanay. At sa anta to wala lad mga taram. Tamanaya wala ni tarlak. True story po yan. Yes. Dahil talagang agtumot may sansyalan na dalan mo, constituent mo. Ganun yun. No, totoo yun. Totoo yung sinasabi mo. Mayroon pa nga yung sa kanyang bayan ba yun? Yung minsan nakita ko na dahil sa baha, hindi maabot ng sasakyan niya, nag-try bike na lang. Kita mo yun? Kasi sulinog yung lugar eh. Parang hindi makasurob may luganan, try bike pwede, nag-try bike na lang. Alam mo yung yung mga in the pocket? Oo. Di ba? Papunta doon. Kaya nga sabi nila, sabi nila kapaborito Jay, yung presence mo counts a lot. Yes. Yung mga maramdaman ka nila, makita ka nila, counts a lot. Yun na yung It counts a lot. saka yun pa yung mga malayo pang eleksyon. So yun yung tignan natin, yung malayo pa yung eleksyon at ninilbihan at talagang ginagawa niya yung kanyang trabaho. Hindi yung ngayon lang na eleksyon na magpapamudmod, parang gano'n, di ba? Magpapakita, parang ganun, di ba? Parang, alam mo kasi pagka nakikita ko may mga kandidatong nagbibigay ng ayuda, parang sa tingin ko, gano'n na ba ang tingin sa inyo ng mga politikong ganyan na ang tingin lang nila sa inyo, ang katapat lang ninyo is ayuda? Ay, nako. Napupunta lang kayo sa kanilang political rally dahil magbibigay ng ayuda. Ay, nako. Something like those, ha? Pero bawal na yung ayuda ngayon, ha? Kaya yung mga talagang nagpupunta sa rally, talagang yun yung talagang nakikinig. Doon sa mga sinasabi ng kandidato at pipisay-pisayin daman. No antoso may matway babagada o dinutila. Kanyan panahon na eleksyon, kwan lang yan yung anong ibig kong sabihin dito. Allowed naman ang COMELEC. Wag lang masyadong bastusan. Garapalan. Sa Nueva Ecija, mayroon na namang inisyuhan ng show cause order. Oy. Dahil sa kanyang mga sinabi at paglalait, parang ganun. Maging maingat sa mga binibitawang salita. Yan. Para hindi kayo ma-issuehan ng show cause order. Mayroon na namang nadagdag. Nako naman. Sabi po mga supot, parang gano'n. Anong pinagsasabi. Nako. Pero alam mo dyan sa Binmalay, may bagong kwan dyan ngayon. May bagong hamon si Mayor Sam. Doon sa nag-rally sila, may sorties sila. Ang sabi ni Mayor Sam, handa raw siyang makipagdebate ng sabay-sabay sa Team Bayan muna bago sarili, including Attorney Franco, Mr. Ilorde, at saka yung including na rin daw po yung abogadong Palikdo. Sino bang tinutukoy nila dyan? Na abogadong Palikdo. Kahit daw all in one. Parang isa laban sa lahat? Oo, parang lahat gano'n. Para sa isa? Oo, kahit daw sabay-sabay na kayo, ang buno nyo. Haharap daw po sa inyo for a debate. Ang tinibagay sa tanay. Kaya na. When kaya yan? When and where? At what time? Bangan natin yan. So, nandyan pa rin yung hamon. Yan dyan pa rin yung hamon. Kasi may mga issues dyan, may mga issues na dapat malinawan, kapaborito Ajay. Tulad ng sinasabi nila na marami daw utang ang Binmalay. Ang tanong naman ngayon, kailan ho ba umutang ang Binmalay at sino ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng panahong yon? Kasi ito na naman bago po uutang ang isang LGU through its local chief executive, walay authorization lalamat yung manlapod Sangguniang Bayan. Always po yan. Hindi po pwedeng magdi-decide, especially pag we speak about money, kung ang pinag-uusapan po natin ay pera ng taong bayan, hindi po iisa lang ang nagdidesisyon. Hindi lang po yung local chief executive, pati yung mga miyembro ng sanggunian, sangguniang panglungsod, or sangguniang bayan for that matter at ating with their approval. With their approval. So, pati sila. Yun. Kaya, yung sinasabi nilang maraming utang, sino bang nagbigay ng pahintulot na umutang ang LGU? Yon ang tanong na naman po dyan, mga kapaborito. Hindi niya magagawang mag-isa, parang gano'n. Oo. Laging nakaakibat niya dyan,
kaantabay niya ang legislative. Kaya nga para may check and balance. That's the very purpose why. Hindi mo magawang mag-isa. Yes. Pero pag didimanda ka, ikaw lang. Kasi Sisihin ka, ikaw ang lang. purpose niyan, Ay, so yung checks and balance, para maiwasan yung graft and corruption. Oo nga naman. Mababalanse. Kaya hindi pwede na sabihin na nagnakaw yung isang local chief executive dahil may approval. So, ibig Ang mong legislative. sabihin, pagka may question dyan, hindi lang siya. Yes, Ang question definitely. ninyo, kundi lahat ng nang-approve, Oo. lahat ng pumirma. O Oo. kaya, diba? Kasi hindi niya magagawa na siya lang mag-isa. Correct. So, The local chief executive cannot easily disburse yung pera ng taong bayan without the approval ng sanggunian. So, yun. So, yan. Isa laban sa lahat. Ha? Oo. So, nandyan pa rin yung hamon. Nandyan Kasi pa rin alam yung ko hamon. nung unang, Oo. ano yan, yung grand rally nila, that was the first day of campaign period. That night of March 28. Di ba, inilatag na niya yung hamon about that debate. Yes. Pero ang parang narinig ko na hinamo lang, yung sitting mayor. Aha. Pero ngayon, sila na. Dami na. Oo, madami na. Lahat na na kayo. Ang bunyol ako no. Matibay si Mayor Sam, baka ha? may baka kagatin o kaya, 'di ba? Okay yan Maganda yan Anong Abangan sa inyo natin ngayon? yun. Saan kaya pwede? Kailan kaya mangyayari yan? At Nako, saan? kaabang-abang Sa plaza po na yan. lang siguro. Mas maganda. Para, Because it's a public place. Saka para yung open para sa madlang people. Yan. Pero may tanong dyan sa bayan ng Binmali ngayon, ha? Ang tinatanong nila. Ito, Liknae Valley, mga kapaborito, ha? Meron daw, totoo ba ito? Tanong natin, ha? Meron daw hubang Koreano dyan na nag-donate ng solar para sa Baywalk na 20 post ang donations niya. Kaya siya nag-donate, may dahilan kung bakit siya nag-donate dahil gusto niya kapag natuloy yung project ng LGU na maglalagay sa bawat barangay ng mga solar lights, sa kanya bibili. Parang pakonsuelo muna. Oo. Siyempre, alam mo, pagka nagninegosyo ka, may pakonsuelo kang una. Kumbaga sa mga tinapay may free taste. Oo, free taste. Provided na bibili ka sa kanya. So, totoo ho ba ito? Tanong po ng Liknae Valley po yan, mga kapaborito, ha? At isa pang tanong nila ngayon, kasi parang pinull out na ng Koreano yun kasi hindi sila bumili sa kanya. Ang tanong na naman nila ngayon, totoo ho ba na kayo din ang importer ng solar lights? Hindi ho ba taliwas ito sa bayan muna bago ang sarili? Oy, nako. Mabigat yan. May akasiim, parang gano'n. Oo, may nakasiim yata. Si Imandara. 0939-1009-931 ulit. Linya natin. Baka gusto ninyong sagutin. Yes. Mga asiimda na ganyan. Pero alam mo, nung mabalikan ko lang yung unang unang salbo ng kampanya. Nung, di ba, before that, mayroong parang motorcade. Motorcade, yes. Okay yung Good Samaritan yung empleyado nag-donate ng bottle of water. It's only shows na talagang daming sumusuporta. Alala mo yun? Kasi nabanggit yung yun anonymous ni Mayor, na nagkwan ni Vice Mayor. na sinasabi niya na regular Yung pala employee. Unang salbo pa lang. Regular employee daw pero hindi na nagpabanggit ng pangalan. Ako na, sagot ko na. Nag-donate ng ilang botilyang tubig para sa Team Sam. Totoo ba itits? Yun yung hindi, mismong sinabi yan ni Vice Mayor sa Grand Rally. Siya ba nagsabi noon nagsabi, na meron? Nagpapasalamat pa nga Pero hindi na daw nagpabanggit ng pangalan. Dahil siyempre empleyado yan. Di ba yung mga empleyado, bawal. Pero nabanggit pa rin niya. Oo nga, bawal na bawal. Oo, nasumuporta. Oo, nasumuporta. Pero hindi na nagpakilala, ha? Yung empleyado niya, alam din niya na hindi pwedeng, yes. Oo, kaya hindi na nagpakilala. Ay, nako. Hoy, good morning sa mga taga Baritaw, Manawag, Pangasinan.
Hello kay Sir Joel Simar. Good morning mga idol. Sir Joseph, Sir RJ, kapaborito number 1. Nakita ko si Sir Joel Simar kagabi. Sir Joel, good morning. Ay, okay. Oo, gwapo pala ito. Mistisuhin din. Wow. Oo. Oo. Uy, chick boy? Hindi din. Tanungin natin siya. O kaya taken na. Hindi ko alam kung taken na si Sir Joel. Sige. So magandang umaga po sa lahat ng mga taga-Binmali ha. Abangan po natin yung hamon. Kakagatin kayo, tatanggapin. Kasi hamon yan eh. the last time, sabi may mga video na lumabas na na-interview si Mayor at sabi naman niya harapin na muna niya yung mga... Ang alam ko kasi yung first salvo, isa lang hinamon. Pero ngayon, sila na. Oo. Sabi niya kay Vice Mayor. Atapang si ano Vice Mayor ha? Biruin mo, kung 5 yung didibati sa'yo, kaya niya? Ang tanong dyan ngayon... Kaya niya? Kaya ni siyang naghamon? Siya naghamon eh. Siguro kaya niya. Ang tanong dyan ngayon, bakit ganun ka-confident si Vice Mayor? Naharapin niya silang lahat. Iniisip ko all in one. Sa mga issues. More than 6 yung magiging kaharap mo. Tapos ikaw lang. Oo. Sa tapos mga ikaw issues, pa naghamon. Oo. Sa mga issues na binabato nila sa kanya, he's so confident na harapin sila lahat sabay-sabay. Saan kayo humuhugot ng confidence si Vice Siguro Mayor? alam niyang siya, wala siyang dapat na itago. Ganun Siguro yun nga. Ganun di ba pagka I think that's the confidence na nasa kanya na bakit kaya niyang maghamon na kahit sabay-sabay sila. Kasi di ba may mga parang yung ikaw, simpleng kulkulan lang, wala ipapalsada si kang gano'n sa panarapan ta, parang gano'n. Ay, agtakan takot siya harapan. Kantak, wala katuan. Parang di ba gano'n? Baka gano'n. Sabi nga nila kapaborito RJ, when you speak the truth, you have nothing to fear. Yes, tama. Wala kang dapat katakot. Kasi alam mo, sa totoo lang, saka alam mo, pag totoo yung sinasabi mo, wala na yung akanataranta nakapokus ka. Dahil totoo, walang imbensyon. Pag nag-imbento ka lang sa data, matataranta ka. Oo, iba't ibang sasabihin mo ngayon. Nautal-utal ka mo kasi manunod kanina, anto isuldong mo. Sa may alibay mo, parang ganun. Pero talagang armado ka na katuan, talagang tuloy-tuloy so panagsalitam. Maples na sangkatalusan na Singa panagsalita ng boses yun, radyo, boses yun, Kapitolyo. Inuman salita, palasapas. Ararata na boses. Aramain na may agmonaling liwanan niya boses. Kapaborito Ajay. Ulit mo pala boses yun, radyo, boses yun, Kapitolyo. Ayan, mampatuloy, sulik na balik. Erin, nasarin, pakabatan pa imano, malalapunit sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig! Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman
ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad San Jacinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!
Alas 8:35 na po oras natin sa Liknaay Balay. Kalupkan tabay ni siyempre sa rin magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Kansay magtarilingkor, magtarin ka paborito, Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay Clarence Villa. Oy, ay happy birthday Manaya bago may tuloy kay sa papa ni Clarence Vela si Edelberto Villa Jr. Si Edelberto alias Berto. Happy birthday today sa'yo, Papa ni Clarence Vela. Ayan. Pagka sinabi mong Berto, yan yung mga matsyong pangalan. Saka may ano diyan, may bunikaw. Nalimutan mo na? Antoy. Yung may isang customer limuubad yan pumasok sa warehouse, sa warehouse. Okay. Tapos sinabi nung waiter, Sir, anong pangalan mo? Anong order mo? Okay. At ilan? Sige, diba? Isa lang yung binanggit. Berto. Berto. Ber, yung order niya. Tapos, dalawang beer. At ang pangalan niya, Berto. Yan yun. So, happy birthday, Berto. Maberto, da? Okay, kay Madam Lid Coronel, good morning. Sabi niya, good morning Sir Joseph and Sir RJ, kapaborito, Liknaay Balay, God bless Kwanton. Siyempre, binabati na rin natin mga single ladies ng Barangay Basing, Binmali, Pangasinan, kay Madam Emma Alipio, kay Madam Nanay Bihing, Nanay Kunching, ang Miriam Defensor Santiago ng Barangay Basing. Ang daming pick-up lines. Oo. At siyempre, kay Madam Perla at Madam SP. Magandang good morning po sa inyo. At sa lahat ng nakikinig at na manunood mamaya sa atin sa YouTube. Hoy! Sa YouTube. Hello. Yung iba, YouTube. Yung mga pronunciation. Pero ako, YouTube pa rin. Parehas tayo. YouTube. Saka sa news kung minsan. Pero ako, news pa rin. News pa rin. Sa mga manunood sa YouTube, good morning sa inyong lahat sa iba't ibang dako ng mundo. Dahil pagka sa kanilang, sa TV nila, yung flat screen na malaki, ay pogi daw tayo doon. Kitang-kita yung aura natin. Kaya minsan, tinawanan nga yung nung Lunes nung intro natin kasi hindi ko napigilang humikab ako Kitang-kita daw. Kitang-kita ba? Ay, sorry. Talagang ganun yung mga natural sa radyo. Of course. Kasi wala kaming yung parang cut, mga ganun. Hindi tulad dun sa mga pelikula. Kung ano yung talagang tuloy-tuloy po yan. Diyan yung makikita na live. Yes. Diba? So, magandang umaga sa inyong lahat. Sabi rin ni Sir Jerry Domingo, good morning Sir Jerry. Sabi niya, good morning gentlemen. Say uniiwas a debate, dakol so anyani tila tan palikdo. Napaisip tuloy ako. Parang may naghamon din ng debate dito sa Dagupan pero ayaw tanggapin Good morning gentlemen. Ulitin ko ulit Say uniiwas a debate, dakol so anyani tila tan palikdo. Esep naman kanto. Sabi nga ni late Senator Miriam Defensor Santiago ang bumuboto sa kandidato na tanga ay mga tanga din. Kanto? Si Senador Miriam Santiago nagsabi kaya nun. ako natawa Kasi sa ngayon may nakita ko sa sa social media na parang sinasabi niya doon para ma-educate yung mga butante na yung sinasabi mo na tingnan natin kung anong magagawa ng mga kandidato. Kasi pagka sa Senado, sa Kongreso, sa board member, sa konseho, mga legislative body yan. So ang kailangan natin dyan, yung kaya niyang gumawa ng batas, kaya niyang gumawa ng mga resolusyon. Hindi yung nandyan lang na tatanungin kung anong may naisaklang munlay. Ang pinoproblema ko muna, yung paano ako manalo. Pag nanalo na ako, ikaw, anong may sasuggest? Ano ba? Parang hindi ka handa sa gera. Parang gusto ko yung sinabi mo. Tignan natin kung anong magagawa nila. Hindi yung maibibigay nilang ayuda sa inyo. Naku, mahirap po yan. Yung kilala lang kayo tuwing eleksyon. Pero after election, nandyan lang sila. May term yan sa pakuya-kuyakoy. Yung kuyakoy ba yun? Yung parang di-4 ka. Ito sasabihin natin, hindi nyo ba nare-realize agyuta nanunungnang akit gabagabay da kayon idan na ayuda. That is the only way yung makaasinggar irad si kayo. Yes, kanyan
Gabay da 5 kilabat. Diyan lang kayo. Diyan Hindi lang kayo. pwedeng umasenso. Amay forever ya watan kayo lugsab. Amay Ay, antayo may nako. papayabol kay nanay. Argay lay irap na bilay untan. Tapiano nakurukan da kayo. Ay nako, da kayo bangat. Tapian sarag da kayo patulog-tulugan kasi siyempre no maniirap ka, tegar mo lay tegar mo mat. Untan. Untan so gabay dad si kayo. Idanda kayo ayuda tapi antan manteger kayo. Ad si kara gabayutan ya manteger kila manteger. Natatalosan nyo tayo salitan teger. Ya watan kayo pataktak na agaw. Gauntan manter-ter sulingat yo. Kakapan amas yun nagunayan maansit kila. Ay agi. Makala kila ba tapigaran kilon balas? Sakay kilon asin. Pigaran dilata. So naalayo, aguntan. Untan sa pakanang mulmulag kasi sa pakanang ng dad si kayo. Natan, walat si kilatan. Noontan, so gabayon, i-portray pakanang ng dad si kayo. Walat si kayo latan. Kanyan aya, yapan ka na unawa tayo natan, ayay mayo do si katutan sa pankanaw nawa tayo. Minsan, pantay-pantay lang po tayong lahat. Biruin mo, napakayaman na tao pupunta sa inyo. Palik doon to kayo, may kasit si kayo, kunwari, doon to kilabat-kabat. O di, parehas lang buhay. Di ba? Tuwing eleksyon. Yan, si kayo boss natan, actually. Si Kiran Butante. So, makapanyari. Biruin mo tay. Anta dati, wa manayod, pedestal. Sabi, may pasamanod si Kakwa mo pa. Sakikan di ba ordinaryon to, nagsabanto ka, sige pa. Di ay may pagkakataon niya. Di ba? Nakukulamak. Pantay talabat. Pero sa iningan tayo, may meter na serbisyo para si kayo. May talagan napipili mo ganyo. Napipituan nyo. May talagan na antatuso kabibilay yo. Ya sarag yun singgaran, sarag yun may lakapan. Yaag kayo natatakot. Yung ang sinasabi ko na nakita ko ring video, impulsa ito. Agip, singa antay butok na mala ko lamang ibutok. Sa pangalaan niya kwenta, at loob na taloy taon, amin pigat to kayon binisita. Amin pigat to kayon apisamanoan. Amin pigat to kayon nilakap. Yun. Pasakitan to kayo o apaabig to'y panagbilayo. Yun. Diba? Nalakap to kilabat, napilimogan to kilabat, pasamanon to kilabat, no? Wala either ton ayuda. May nakita akong ganun. Pati yung mga ay, naku, sige na, ayaw ko nang sabihin, pero bakit may nakita? Makiramdam lang kayo. May nakita yung kanti-kanti mo? Teka, ayaw muna ko ng kape. Para mawala yung sinus ko. Kaya nunot yun mo nga tatang tanagagi. Importante, so sa desisyon tayo at sa yan na anak po niya panamilita. Ilang araw na lang? 19 days. Si katutan, so mangiter na determinasyon ng sikatay. May mangiter na tumay dyan, alapan tayong taloy taon kung kukumon, si katutan na may mampili kayo, manirap kayo, mikakasi kayo, o tuloy-tuloy ang ligaya. Napipili umigan nyo na naaarap da kayo. May nanaasikaso da kayo. Aliwan sa amin asikaso na kilabat, no, mangiter iran na ayuda. Dapat may panasikaso da si kayo, tuloy-tuloy, continue sa gauntan ka paborito. Yes, ay Juan Cardo, tagalinggayan, siya, amigo, kwanto, antakla ni Supay Ubotok, dakalay na awak kong timba, wala ni kargaton noodles, kwanto. Maswerte ka, Inerya. Pero kay timbatan ka ora. Ano yun? Hindi kaya pwedeng pag may magreklamo rin, about buying yun? Nandun pa yung mga tarhita nila eh. Generally, speaking or strictly speaking, that's boot buying. Kaya lang walang nagreklamo. Walang nagre-reklamo. Siyempre, siya pa yung reklamo mo tayo, kaawatay. Siyempre. Panlikatan damat kasi. Panlikatan da eh. Cute yung yung timba na blue. Tapos, ito pa. May isa. Hindi na ngayon, nag-upgrade na. Yung isa, alam mo kung anong binigay niya? Water jug. Water jug. Yung talagang yung standard, yung laki. Yung standard malaki. Okay Water jug. Wow. Wow.
Nako, Nag-upgrade na. Hindi na basta-basta tabo, hindi na basta-basta batya, or timba. Water jug. Nag-upgrade na. Oy. The best, di ba? Right. Ano to eh? Pagka, kasi mayroon daw, ano to? Ano? Yung sa social media na nagbigay, may nakaipit doon sa sardina. So, pag wala, inalalay coordinator siguro. Okay. Nakita mo yun? Correction. Hindi daw water jug, kundi galon. Galon na? Galon. Galon na i-refill man, pero walay tagas to. Yung ano, Bakit may tagas? Kulang yung na ulit. Yung sa water refilling station. Yung kulang na ulit tan. Galon, yung mga galon daw. Bigyan nyo nga ako. Iulat nyo labat, ha? Gwapo, di ba? So, nag-upgrade na. Ano? Gwapo? Yung water jug. Okay. Ay, water jug. Galon. Galon. Di ba? Kaya pagka, ito naman palaging, sabi naman nila sa isang kandidatong ito, magbibigay lang daw ng tulong, palaging nakabuntot yung kanyang kamera. Sabi, kayabangan lang ang iyong nalalaman pare, sabing ganon. Isang kandidato dahil nakabuntot palagi ang kanyang kamera. Idol RJ, sabi naman niya dito. Sabihin ninyo. Meron din akong ganyan na alam. Kabuntot daw palagi yung camera, magbibigay ng kung ano-ano. Sino ito? Sige, kasi maraming ganyang gumagawa. Kasi yung kanila namang sa social media. Meron din akong kakilalang ganyan. Aga mo na bilay ng gapoy, akabuntot na camera si kato. Aga makapantrabaho yun na siguro yung kanilang bilay. Bakit kinakailangan ilastog yun gagawin nyo? Di bali ko mo, no, it comes from the bottom of your heart. Pero alam din na kasi usually, pagka ganyan kapaborito, Ajay, kundi totoo, pakitang tao lang yan, Kwan. Siyempre naman, yun ang magiging interpretasyon ng mga tao, na pakitang tao lang kayo. Kasi, kayo makatrabaho ng gabi camera, ha? Ay, nako. Agauntan. Pero kwag yung sige, baka pati pagbibigay ninyo camera nyo, yan, madidisqualify kayo niyan. Ingatan nyo lang. Kailangan yung, di ba? Ni si kwanto bala ng Carding de Vera, special sa requesto. Carding de Vera? Si kwanto, mga busing, sa ilabay ko, may arinula kumun, kwanto. Ay, pampasyurtita arinula. Ay, on. Di ba pagkakasal daw at niregaluhan ka ng arenola? Swerte daw. Tapos yung arenola, yan yung ginagamit na lalagyan ng kwarta na sa walay tindaan. Sasabihin ko sana negosyo, yun. Kasi maawa-awang. Oo. Minsan, sako bang mulabat, alyon mabusisi. So, arenola. Wala na yung arenolan ko yung kalap. Yung parang lata na pagka nabitawan mo, di ba, magkakaroon na ng butas. Wala na yun. Arenola ngayon, timba na. Arenola. Uy, may reaction din dito. At saya inyuran, intertonal. May sekwento, abitinak at uran, sana umulan uri para ma-enjoy ng mga taga-Dagupan, POND, so spelling to. Ito, Dagupan, POND. Dagupan. Instead ya PN. Ang fish pan nila, kwanto, libre fish pan na Dagupan. Dapat ang ayuda na ibigay, yung similya tawalalay fish pan dano adalap irakwan to. Sinong reaction niyan? Reaction niya, lik na ay balay at atang tanagagik. Kalkal na mo, uran? Andi agang gano. Singakin labat, ang ibong labat na sakitin ba? Mansasamsamay agutan uran. Ayan yung tukwan. Ayan yung makapatrangkaso. Yakwanda. Mahirap po yan. Kaya no wonder ganyan ang boses mo. No, kanina lang. Hindi, kagabi to talaga. Kaya nabugbog sa Binturagum at aircon. Dapat pinagsabay ko kasi. Nagba-vitamin C ka. Hindi, meron. Yung binigay ni alam mo yun. Alam ko na. Meron nga. Maganda yun. Multivitamins yun. Multivitamins. Ito naman, para sa ating mga, talagang makapapagay ay action na ken US President Donald Trump. Nalamat, Amaping Pingay Layag. Nagpahayag po ng pagkakabahala
o pagkabahala ang ilang world leaders, kabilang na po dyan si Chinese Ambassador Wang Xilian, tungkol sa tinatawag nilang pag-armas ng Amerika sa ekonomiya na pagpapataw ng mabibigat na taripa, hindi lang sa mga kalaban nito, kundi pati sa kaalyado na bansa. Ayon po sa mga ito, habang maraming bansa ang patuloy na bumabangon mula sa matinding epekto ng mga kalamidad, digmaan at pandemya, isang bagong uri ng labanan ang lumilitaw at sa pagkakataong ito, ang pinakamahirap na bansa sa mundo katulad ng Pilipinas ang nasa pinakapanganib. Uy, bakit? Kasi ekonomiya yan eh. Ang nagsasalita diyan yung gastusin eh, di ba? Oo. Kasi imagine mo, dinagdagan mo ng taripa yung mga ni-import natin, nako. Imaginein mo kapaborito Ajay. Domino effect. Ang ipinataw sa atin na taripa ay 17% sa mga export patungong US na isang hakbang na tinuturing po nila na ng marami bilang isang anyo ng pagtataksil mula sa isang kaalyado. Direkta po itong tatama sa mga mamamayang Pilipino. Lalo na sa mahihirap ulit. No. Lalo sa mga magsasaka, mga manggagawa, mangingisda at maging mga professional sa mga call centers at iba pa na nanganganib mawalan ng trabaho. Kasi siyempre, ang domino effect niyan ay pagka nagmahalan lahat, bakit? Diba? Yun pa isa. Yung mahihirap. Kasi yun yung ekonomiya nga eh. Tapos yung sweldo, hindi tumataas. Pagtataasan mo naman, magsasuffer naman yung mga namumuhunan. Yun yung nagiging epekto niyan. At kapag ka nagsuffer yung mga lahat. Kapag apektado ang mga mamumuhunan, siyempre ang gagawin nila ay tataas nila yung mga presyo. Saka pagka hihingi naman ng dagdag sweldo yung mga tao para makausil, magbabawas sila, parang gano'n. Dahil hindi naman nila kaya. Yun yung mga epekto. Pinapaliwanag lang natin. Kaya ang Philippine Chamber of Commerce and Industry, nababahala po mga kapaborito. Nababahala po, kaya they're asking the government, itong administrasyon ni PBBM, na maglatag ng matalinong konkreto, mga ganun. Hakbang. Konkretong hakbang, mga ganun. Upang protektahan ang mamamayan sa masamang epekto ng US trade war. Nako, mahirap yan. Kasi alam po ninyo, mga kapaborito, baka kung minsan, di bali na, tumas lang ng piso. Pero pag ipunin mo yan, piso. Pag milyon yan ay, Di 1 milyong piso. Of course. Di ba? In kabuuan, in totality, pagka piso ka mo, ang kumukonsumo dyan, milyon. Di milyon yan. Ganun yun ang kwintaan ditan. Yes. Nakakala ninyo, hindi nararamdaman dahil piso lang. Nako. Kaya, asahan natin, ito na lang presyo ng gasolina. Bakit tumaas? Kasi naghigpit ang Amerika. Hindi sila nag-release ng kanilang crudo. Kaya tumaas ulit. Siyempre, when the demand is high, pero ang supply is less, yun, tumataas ang presyo. Di ba? Yes. Law of supply and demand. Kaya, nako. Ano ba yan? Ba't naisip na yan? Ano ba? Hindi ko nga alam bakit naisip yan ni Donald Trump eh. Bigla na lang eh. Although may petition doon sa Amerika na ipina-abolish lahat ng mga tinaas niyang mga taripa. Ano ba yan? Di ba tulad ng i-connecta lang natin kanina, di ba hindi niya rin sariling desisyon yan? Kailangan may approval din yung kanyang mga legislative o siya lang? Order niya? Ano yan? One-man rule? Parang gano'n? Hindi naman. Di ba? Isipin natin. Isipin nga natin. Di ba, siyempre, mayroon ding approval. Yung kanyang mga senador, mga congressmen. Alam ko na. Kasi majority ng kapartido niya kasi nanalo. Ano bang partido niya? They control the Senate, they control the Congress. Kasi hindi naman one-man rule yan na siya lang. Kung anong naisip, ito. Siyempre, babalang kasi niyan. May mga opposition dyan. Yes. What will happen? Marami nga tayo, ginigipit natin sila. Paano tayo? Tayo na lang ba? Parang ganon. Kasi sa silong ng isang demokrasya, yes. May pagkakapantay ang bawat bahagi ng gobyerno. Yes, Pero, yan, ini-implement na niya di ba? Di ba? Ini-implement na niya Nako, kailangan dito, kaya nga mayroon po yung tinatawag na
United Nation, mga ganun. Mga di ba kung minsan may mga ano yung inatindihan ng ating pangulo, di ba? May pag-uusap, yung mga ASEAN Summit, mga ganon. ganon. Kailangan pag-usapan 'yan para hindi makontrol ng isa lang. Di ba? Oo. Yung kapakanan ng mga, kasi ang involved dyan is yung tao na naninirahan sa mundong ibabaw. Kanya-kanya lang po tayo ng lugar ng bansa. Pero kung apektado tayong lahat dahil sa mga ganyang desisyon, ay kailangan pag-usapan. Kaya nga meron yang United Nation di ba? Summit, parang ganun. Para pag-usapan at hindi lang maghari ang gusto ng isa. Parang ganun. Kasi kung minsan, di ba? Kung powerful ka na, ikaw na ang hari, parang ganun. Kaya nga maswerte yung mga powerful. Pero paano yung mga hindi? Yes, oo. Na kailangan tulungan. Oo. Kaya nga mayroon yung anong tawag dito, yung kaya tama yung panawagan ng Filipino-Chinese Chamber of Commerce, Philippine Chamber of Commerce na dapat meron tayong matalinong solusyon. Yes, so para hindi tayo apektado. By the way, basahin ko lang itong sinabi ni Sir Jerry Capabrito Ajay. Sabi ni Sir Jerry, nalnalayo sunupag ay baganatan ya pana ang bagulan. Kwento, election. Election. Dugalate panaang bagol na sari kandidatos at bobotantes. Kwento. Si Sir Jerry na napaka-brutal. Sir Jerry, thank you. Agyo ilalako so masagradon butusyo. Say pakurong ayuda tan akap so mangitumba at gayungayon na irak bilay. Ang laro mana gayungayon Mga tangkloba rin mga salitan Pangasinan na irak bilay. Kwanto. Gayungayon. Say kwanto forever. Aliwan F-O-R, P-O-R. Forever. Say kairapan forever. So gabi dibaga. Labayutan, kwanto ng Sir Jerry. Basta ako, palagi kong sinasabi sa lugar natin, sa luyag natin, I love Pangasinan. Yes. When you love Pangasinan, gagawa ka ng mga makabuluhan para sa Pangasinan. Gagawa ka ng tama. Para sa probinsya mo. Yes. Because you love Pangasinan. Basta lagi nating sinasabi kapaborito RJ, pumili ng kandidatong may takot sa Diyos at marunong magbigay ng tamang serbisyo. Serbisyo, hindi ayuda Trabaho, hindi pakitang tao, lalo na tuwing panahon ng eleksyon. At kayang-kaya natin yan. Yes, lahat ng ito kayang-kaya natin. Basta tayo'y sama-sama. Parang ganoon. Yan. So hanggang bukas muli sa isa pang edisyon ng ating Liknaay Bali at Kaulapakan Tabay lang mula sa Magtaryo ng Kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay Magtaryo Lingkor, Magtaryo ng Kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. At Kaulapakan Tabay, Timan Technical Side, Saray Duaran Pogi, sa Manangaro Lawas, The Faithful One, Engineer Richard Ulanday, Engineer Dennis Gestoni Palaganas. See you po ulit bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito!